na siya. Eric Miguel, shout out na loves. Eric L3, ayan. Hello, ayan. How are you, lalabs? Mildred, ayan. Miguel, shout out. Mildred, tamsak dan host, ayan. Salamat sa iyong patamsak, lalabs. Eric and Mildred, ayan. Thank you so much. Open ko lang, lalabs. Mildred, just now I start my LS, ayan. Bubukas-bukas ko lang. But my new workout, ayan, from Eric L3. Eric, I will check your workout, no problem. Katapos ko lang, medyo late ako ng nag LS kasi katapos ko lang magluto, lalabs. Mildred, ayan. Nagluto ako ng lipstick eh. Lagay ko lang dyan, mainit-init pa. $135 lb and 115 lb underhanded barbell, ayan. Eric L3. Ayan, party music lang. I'm hungry, ayan. Yala, you eat na. How are you? Ayan.
Party music, lalams, hey babe, ayan. Cook me some dinner, babe, ah. Okay. Okay, Mr. Party Music ni Jackie, ayan. What's your dinner? Ayan. Ayan. Kylie Lalas Love shout out. Good morning everybody from Kylie, ayan. You're hungry, maybe you cook egg. Egg and sandwich, ayan. Egg is easy to cook, ayan. Tamsak, ayan. Madam Love Channel, may love shout out po, ayan. Ayan, party music, nagbawa ng Hello Kylie Craftner, ayan. Kylie, Madam Love Channel is there, ayan. Take it technically is the evening here right now. Sino yun? Thank you so much, lalabs. Ayan. Thank you so much, Party Music, for 2 months. Thank you so much, lalabs, Party Music. Ayan. Thank you so much for your support, Party Music, lalabs. Ayan. 5 PM, ayan. 5 PM. Thank you so much, Party Music, di Jackie. Ayan. Thank you so much, lalabs. How are you? Ayan. And Madam Love Channel, nagbawa po ng kanyang pamamahay. Ayan. Wala yung nightbot ko, iwan ko bakit hindi nagbababa. My nightbot ay still sleeping, I think so. Ayan. Party Music, thank you so much, lalabs. And Madam Love Channel po, nagbaba ng kanyang bahay. Ow, ayan, ow. How is everybody doing? Ayan, from Kylie. Thank you so much, Mr. Party Music, lalabs. Ayan. In screenshot, ayan. Ayan, nagbaba na ng ano, si Terry's thumbs up dan host, mag-love shout out, ayan. Wala pa akong napin, ayan. Dikitan nyo si Madam Love Channel, mga lalabs, ayan, si Party Music. Party Music, lalabs, ayan. Holy o doon may love shout out host, ayan. Teres padikit po please, ayan. Patamsak dan host, ayan. Salamat sa iyong patamsak, lalabs, ayan. O doon Dementrial Junior Vlog, may love shout out host, ayan. Kumusta ka na o doon, lalabs? Yan, ayan. Yan mga lalabs yung aking member dyan na binababa ni Nightbot, ayan. Ophelia the Adventurer, ayan. Patamsak po, ayan, tamsakan natin yan, lalabs. Udon Boy, probinsya haba ng lakaran, makaligo na lang sa full, ayan, sa falls. Teresa HK dan dikit from Love Channel, ayan. Madam Teresa, pabalikan na lang po si Madam Love Channel, ayan. Dan po sa'yo, Madam Teres, ayan. Yan, dikitan nyo yan si Madam Love Channel, nag-ILS po yan, ayan. Ayan, padikit po, Pam Teres, ayan. Si Odon, may taga Punas, ayan. Kamay mo ba yun, Odon? Ayan.
And Madam Love Channel po, nagbaba ng kanyang bahay mga lalabs. Thank you so much. Thank you so much po. Thank you so much Madam Love Channel. Ayan, Madam, thank you. Ayan. Thank you so much Madam Love Channel. Ayan. Alam niyo ba kanina pinagdasal ko bago ko bago ko Madam nag-start. Alam mo ba yung sabi ko kanina, sana may magpamember ngayong araw. Alhamdulillah, God is good. Ayan. Oh my God. Di nga talaga natutulog ang Diyos. Ayan. Pag mabait ka, pinagpapala ka. Ayan. Yung salita ko nagkatotoo, narinig ata ni God. Ayan. Thank you so much Party Music and Madam Love Channel. Ayan. Thank you so much Madam. You're so very supportive. Ayan. And mga lalabs, dikitan nyo yan si Madam Love Channel and Party Music. Ayan. Napaka-supportive nila mga lalabs. Ayan. Turn me light. Ayan, padigit po please from Teres. Ayan. Thank you so much sa inyong lahat dyan. Ayan, Udon, ano ko na yung ano mo, Udon. Hi. Ayan. Chanananay. Ayan. Napangganong tao kasi kabubukas-bukas ko lang Madam Love Channel. Ayan. Turn me light. Ayan, padikit po please from Teres. Ayan. Teres, ayan. Mali ba yung pronounce ko, lalabs? Teres. Teres. Tingnan natin yung bahay mo. Ayan. Ang cute naman nito. Ayan, Ned's Life TV Morning Host. Ayan, may shout out. Ned's Life TV. Ayan. Tamsak na sa'yo. Ayan, salamat na lang sa iyong patamsak. Ayan.
Ayan, Samira, mega love shout out, Samira. Thank you so much, Samira. Ayan. And mga lalabs yung aking member dyan na si Mount Valley Harmony, binababa po ni Nightbot. Ay. Ayan, Balong Balsong mo po, nagbaba ng kanyang pamamahay, Balong. Ay.
Ayan, Ned's Life. Nagawa po ng kanyang bahay, Ned's Life. Lalo na yung aking paa. Ayan yung aking member po na si Party Music mga lalas. Palablab naman ako mga lalas. Ayan. Binababa po ni Nightbot. Ayan. Tamsak dan host from Donair. Ayan. Donair, mega love shout out. Ayan. Thank you so much sa iyong patamsak lalams. Thank you so much. Padikit po please from Donair. Ayan. Tararan. Ayan. Piririp, piririp, piririp. Ayan. Ano ba to si Donair? Ayan. EI pala to. Ayan, natin naman akong dikit dito. Ang laki na ng bahay niya. Ayan. Dinagat province. Province. Ayan. Tiririn. Ayan. Tararan. Jeddah D, Miguelam shoutout. Hello host, thumbs up dan uli. Ayan. Salamat sa iyong patamsak Jeddah D. Ayan. Thank you so much lalas. Ned's Life, dan tuyo pasok lipo from Balong Balsomo. Ayan. Dan sa'yo Teresa Vlog, HK Pasoklip. Ayan, from Ned's Life. Ay. Teresa, pasok lang na lang si Ned's Life. Dan sa'yo lalams. Ayan. Huwag kalimutan yung aking member mga lalams. Ayan, si Bia Pick and Mix Vlog po. Ayan. Pinababa po ni Nightbot. OTW Balong from Ned's Life TV. Ayan, thank you so much. Patamsak naman po ng Premier TY po. Itamsakan natin yung lalams. Jeddah, ayan. Nilo Taxi Vlog, Miguelab shout out. Ayan, Nilo. Tamsakan ko to Jeddah, yung ano mo, Premier. Nilo Taxi Vlog, morning host, padikit. Ayan. Ayan, Nilo, nagbaba ng kanyang pamamahay, Nilo. Ay. Ayan, Samira po nagbaba ng kanyang bahay. Yung aking member mga lalat, ayan, si Jonaski po. Pinababa ni Nightbot. Na. Yan, dati po akong dikit sa'yo, Madam Jeddah D. Ayan. Natamsakan ko na pala to. Yan, may tamsak na pala ako dati. Ayan. Palablab naman ako sa nakapin mga lalabs. Ayan, si Madam Love Channel.
Anong araw ba ngayon? Friday? Ay, hindi, Saturday na pala. Saturday na pala, ayan. Ara and Elos Vlogs, ayan, tamsak host, mega love shoutout po, Madam Ara, ayan. Good morning everyone. Etyug. Akrima lalabs, mega love shoutout, Akrima, ayan. Kumusta ka na, Akrima, ayan. Ayan, Ned's Life, nagbaba ng kanyang bahay, Balong Balsumo, ayan. Upcoming LS from Ara, ayan. Mga lalas, patap sa kanya yung kanyang upcoming LS, ayan. Ni Madam Ara. Tamsakan natin yan. Yeah. Yan yung aking member po, si Mama Linsa Vlog. Palablab naman ako mga lalabs. Thank you so much. Tamsakan natin yung upcoming LS ni Madam Ara. Ayan. How are you, Korean, my friend? Ayan. My Korean, my friend here, it's very supportive. Ayan. Balong Balsumo, ayan, ang baba ng kanyang bahay. Balong Balsumo, mga lalabs. Ayan. Irene Blue, mega love shout out. Hi, host. How are you, Irene Blue? Madalas yung aking member na si Mount Valley Harmony po, ayan. Pinababa ni Nightboot. Dan na ba kayo mga lalab sa nakapin? Ayan, patamsak ako sa nakapin. Ayan, sunod natin si Madam Ara. Para matamsakan yung kanyang premiere, LS. Ned's Life TV, ayan. Ayan si Akrima, binababa ni Nightbot. Tamsak host from Irene Blue, ayan. Salamat sa iyong patamsak, Irene. Thank you so much, lalabs. Para din po sa premier mo po, Kalimbang All, palablab na lang, Balong Balsumo, ayan. Ayan, Irene Blue po, nagbaba ng kanyang bahay, ayan. Ano yan si Madam,
the nights. Ayan. Tamsakan muna natin si Madam. Ayan. Tamsakan ko na po yan, Madam Ara. Ayan. Ayan, Balong OTW from Ara and Ella's Vlogs. Ayan. Ayan, Rose Balsumo. Dating dikit ako sa'yo from Ara and Ella's Vlogs. Ayan. Irene Blue, nagbaba po ng kanyang bahay. Irene Blue. Ayan. Galaw, galaw, galaw. Ayan. Excuse me. Dan sa nakapinhos, ayan. Ayan, Madam Aradan na po si ano sa'yo, si Akrima. Pabalikan na lang po. Ayan. Mayaw-sayaw. Dragon Gaming, mega love shout out. Ayan. Mas bate, mas bate. Dan na po ako sa nakapin. Parang Balong Balsumo. Ayan. Madam Ara, pabalikan na lang po si Balong Balsumo dan po sa'yo. Ayan. Thank you so much po. Ayan. Mga lalas palablab naman ako kay Love Channel. Ayan. Ayan po binaba ni Ailinski Vlogs. Love Channel, please connect. Ayan. Iya Pick and Mix Vlog mga lalabs. Ayan, binababa po ni Nightbot. Ayan. Salamat Araw TW from Irene Blue. Ayan. Akrima dating dikit kalimbang. Ayan. From Ara. Ayan mga lalabs, palablab naman ako sa nakapin. Ayan. Patamsak ako lalab sa kanyang ayan, upcoming LS. Ayan, Korean my friend. Nagbuwa ng kanyang bahay. Ayan. Ayan, mayapin ko yan. Ayan. Ayan, Madam Ara, nakadikit ka ba sa ano? Ayan yung kasunod mo. Malakas yan magpalipad. Ayan, maya-mayapin ko yan. Ayan. Dikitan mo yan, Madam Ara. Pumunta na pala sa'yo dati yan. Ayan. Ayan, Junaski po, binababa po ni Nightbot. Ayan. Aradan po from Irene Blue. Ayan. Padikit po please. Ayan. Dan dikit Ara sa nakapin pasukli. Ayan. And million indaws, mega love shout. Balong Balsumo, dating dikit ako sa'yo. Ayan. Ayan, Ned's Life, lahat ng alagad ko host nasa kanya na from Korea. Nasa kanya na ba, Madam?
Biji-biji lang para makakrima, ayan. Pipin ko yan ngayon na, ayan. Pin ko siya, madam. Baba muna po kita, Madam Ara, ayan. Pin natin si Korean my friend, ayan. Ayan, Ned's Life, Dan Pulpak, ayan. Ayan, tingnan mo, Madam Ara. Ayan, thank you so much, Korean my friend, sa iyong palipan. Ayan. Thank you so much for your flying saucer. Ayan. Saucer. Salamat sa iyong palipan. Ayan. Korean my friend, thank you so much. Ayan, ALC Provinciana Vlog. Good morning. Ayan. Was watching from Iloilo. Ayan. Thank you so much. Ayan. Nagigising mo lang, Lalas. What time is it now? Philippine time is already 2, 3, 4, 5, 6, 6:19 in the morning. Sisos out po muna ako. Time to sleep na po. Ayan. Ayan, thank you so much. Yung, alam nyo yung, yun, ayan. Yung sinusurti ka ngayong araw, mga lalabs. Alam nyo ba, bago ko nag-start ng LS, nagdasal ako, sabi ko, sana may magpalipad ngayong araw. Ayan. Sunod-sunod yung nagpalipad ay may nagpa-renew ng membership. Ayan. Thank you so much. Ayan. Pag nagdadasal ka pala, pag bukal sa kalooban mo, binibigay ng Diyos. Ayan. Yung dasal ko nagkatotoo. Ayan. Sinalita ko yun bago ako nagbukas ng computer. Yan, Migalab shout out, ALC, ayan. Ned's Life TV, ayan, nagbaba ng kanyang pamamahay, mga lalabs, ayan. Malablab ako sa nakapin, mga lalabs, ayan. Ang ating super chatter, mga lalabs, dikitan nyo yan. Kasi pag nadaan yan sa inyong LS, alam nyo na, ayan. Papaliparan kayo niyan. Suklian naman sa dinikitan ko, ayan, from Ned's Life, ayan. Mga lalabs, suklian nyo naman si Ned's Life TV. Ayan. Magsuklian po tayo, mga lalabs. Pasukli sa kanya, Ned's Life. Ayan. Ned's Life po nagbaba ng kanyang pamamahay. Mga lalabs, palablab ako sa nakapin. Ayan. Tingnan ko kung hindi pa ako nakadikit kay Korean my friend. Parang lahat nata ng alagad ko nakadikit na yan. Sagad na yan. Ayan, malaki na yung kanyang bahay. Nasa 8.06k na siya. Ayan. Ayan, host, papin din po ako, host. Ayan. Sige, lalang. Lang ka lang. Kung umalis. Ayan. Sunod kita, wait. Dan sa nakapin. Ayan. ALC Provinciana Vlog. ALC. Yan ko nga ALC kung nakadikit na yung main channel ko sa'yo, ha. Ayan. Main mo ba ito, lalabs? Tingnan ko lang. Ayan, dikitan mo, lalabs, ALC Provinciana Vlog, si Madam Ara. Ayan, nag-eleksyon siya araw-araw, may ayuda dyan. Ayan, alam mo, Madam Ara, pag gising ko naka-LS ka eh. Kaya pag napasok ako sa'yo, kagigising ko lang yan. Or minsan, nagkikilay. Kasi papasok ako sa trabaho eh. Ayan, Harlit ASMR, pa-jacket host. Ayan, Migalab shoutout. Harlit, ayan. May jacket ka na po, Harlit. Thank you for coming, lalabs. Thank you so much, Harlet. Ned's Life TV, dan all po sa'yo. Ayan, Ned's Life. Balikan sa ALC Provinciana. Ayan. Dan sa'yo, lalabs. Ayan, dikit na pala ako sa'yo, ALC. Angkit ng iyong baby. Ayan.
Ang gwapo-gwapo naman ng baby na yan, ha. Ayan, mga salamat host from Harlet. Ayan. Umsak na lang ako lalams and ayan. May ano, ALC. $9 million inbox, mga love shot. Mga lalas palablab naman ako sa nakapin. Ayan. Ating super chatter na si ano, Korean my friend. Ayan. Minsan lang siya bumisita, pero pag bumisita yan si Korean, ayan. Nagpapalipad sa salamat ALC. Ayan. Thank you so much. Ayan. DJ Arjun on the mix. Palablab yung nakapin mga lalams. Ayan. Yung aking number na si Batang Sandstorm po. Ayan, binababa po ni Nightbot. Padikit naman ako lalab. Patamsak. Ayan. Thank you so much. Padikit host, maliit na bahay ko. Ayan. This is the mix of Carles. Ano main mo ba to, Harlet? This is Team Destruction. Sige, dito muna ako sa ano. Basta Team Destruction. Main mo pala to, Harlet. Ayan. 37 pa lang. Yan sa bahay mo ko, Harlet. Mamaya dikit ko sa yung main ko, ha. Ayan. Bigyan kita ng 5, Harlet. Ay. PLC, nandyan ka ba? Kapinho, salamat. Eh. Ayan, punta muna, tawagan ko muna sa ALC kung nandyan pa. Kung wala, ikaw ipipin ko. Ayan. ALC, nandyan ka pa ba? ALC Provinciana Vlogs. Nandyan ka pa ba? ALC Dan po, ayan. ALC, ayan, hintayin natin sa ALC sumagot. ALC Provinciana Dan sa'yo, ayan. ALC, nandyan ka pa ba? ALC. Sumagot ka naman na ALC kung nandyan ka pala, loves. Ayan. This is the mix of Carles Mix Club DJs. This is ALC, once again, ALC, nandyan ka pa ba? Ayan. Basta Team Destruction. Kampiyon. Ano, Harlet, bigyan kita ng 5, ayan. Pangalawang dikit ko to sa'yo. Pang-anim yung aking main channel mamaya. BG lang from Akrima, ayan. Sige lang, Akrima lalams. May ginagawa ka ba? Busy ka dyan, ayan. Balong balso mo, ayan, ang ba ng kanyang bahay. 5 minutes, Harlet. Harnet ba to? Harlet, ayan. Ayan, pangalawang dikit ko yun, Harlet, ayan.
Yung may mga duldulong islands kaya ako yan. Ayan. Alisada channel, mega love shout out Alisada. Ayan. Thank you so much Alisada. Arlet Dan, full pack from Irene Blue. Ayan. Arlet, pabalikan na lang si Irene Blue. Ayan. Dan sa'yo Arlet. Ayan. Love channel madam. Ayan, nagbuba po ng kanyang pamamahay mga lalas. May pangatlong dikit to sa'yo Arlet. Ayan mga lalas, palablab ako kay madam love channel mga lalas. Ayan. Ayan, Dan Irene. Ayan, Harlet, dikitan mo yan si Madam Love Channel. Ayan, kalimbangin mo yan si Madam Love Channel, si Ara and Elos Vlogs. Ayan, mga lalabs. Nag-LS yan para maayudahan ka, pupunta ka sa bahay nila. Ayan. Harlet. Ayan, si Madam Love Channel, hindi binaba yung kanyang bahay. Kalimbangin mo yan, lalabs. Sendan ako sa'yo ng 5 Arlet. Salamat Harlet from Irene Blue. Ayan. Kamsa ko. Irino, may galab shout out. Ay. Kumusta ka na Rino lalabs? Hi there sweet sis. Ayan. Shirley Rodriguez, may galab shout out lalabs. Ayan. Alisada dan. Ayan, Harlet. Dikitan mo yan si Madam Love Channel. Ayan. Tapos si Ara. Ara and Mix Vlogs. Ara and Elos pala. Mix Vlogs. Nice and lesson you. Ayan. Thank you so much. Shirley Rodriguez Lalabs. ELC. Ayan. Natawag kita kanina ELC. Ayan. Ayan. Sunod natin si Harlet. Mamaya. Korean dan tuyo. Ayan. Korean my friend. Balong balso mo dan tuyo. Ayan. Nagbabalik yan balong balso mo. Hintayin mo lang, nagbabalik yan siya. Si Korean. Ayan. Ayan, thumbs up from Shirley Rodriguez. Thumbs up. So much. Mga lalaw, sweet nga lang at ako yun na wiwiwi. Give me 3 minutes. I'll go to the washroom. Ayan. Wiwi lang ako mga lalab sa ayan Rino, nung dumating ka naihituloy ako. Rino. Thank you palangga. Ayan. Ayan Rino, bigla tuloy akong kasi meron ka na namang pinakitang talong. Ayan. Thank you mga palangga. Ayan. Ayan, mag-CR muna ako mga lalabs. Wait lang. Pumasok kasi si Reno. Ayan. Balik ako after 3 minutes ha. Early dan connect. Ayan. Reno, ihi muna ako. Ito si Reno kasi. May dalang talong.
Nahihi tuloy ako. Magpunas ka. Ang butoy. Ayan, hello chat. Hello chat. Ayan mga lalabs. Nagtuloy yung aking Rino dahil si Rino pumasok eh. Init ka na. Hello chat from Party Music. Million indakas may galab siya. 10 million. Mga lalabs palablab ako sa nakapin. Ayan. And Korean my friend, nagawa ng kanyang pamamay mga lalabs. Arlet, ayan, ASMR. Ayan. Dan dikit sa masarap na salad. Ayan. ELC Provinciana dan. Ayan, ELC, balikan mo yung mga dumikit sa iyo. Ayan. 7 million in daws, Miguel Love shout out. Ayan, suklan na kita Harlet na punta ako sa aking main channel. Ayan. Sa main channel, ayan. Balong Balsomo, ayan, nagba ng kanyang pamamahay. Balong Balsomo. Palablab naman ako mga lalab sa nakapin. Ayan. Ayan, dikita nyo yan si Party Music mga lalabs. Kung gusto nyo yumaman. Maraming yan, dollar, si Party Music, di Jackie. Rino, nandyan ka pa ba, Rino?
Harlet. Ito Harlet ha. Sa bahay mo ako Harlet. Uli. And Erin Blue po nang baba ng kanyang bahay mga lalabs. Daddy Coder po na binababa po ni Nightbot mga lalabs. Korean my friend. Ayan. Baba ng kanyang pamamahay mga lalabs. Korean my friend. Uy. Iron Blue. Ilan na ba kayo sa nakapit mga lalabs? Kay Iron ano? Kay ALC. Ayun. Shirley Rodriguez nagbaba ng kanyang bahay. Ayun. Tamsak Dan Host. Ayan. May galab shoutout Pilipinas. Pilipinas sa atin to. May galab shoutout lalabs. Tan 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 tan. Tamsak Dan Host. Ayan. Salamat sa iyong patamsak lalabs. Dan kayo sa nakapin mga lalabs. Dan na ba kayo sa nakapin? Ayan. Road natin si Harlet. Tukuli na balong. Ayan. Ayan, bigyan kita ng dalawa ILC. Ayan. Nabay mo ako. Hugs from Brazil. Ayan. Thank you so much, Shirley. Ayan. Shirley is from Brazil. Ayan. Thank you so much, lalabs. Ayan, ano, ALC. Pabalikan mo yan si, ano, si Shirley. Ayan, nakita ko yung kanyang bakas. Sa video mo lalabs. And then si Rino Upusa. Ayan. Kita ko sa bahay mo na may bakas sila sa'yo. ALC, balikan mo si Rino Upusa. At si Shirley Rodriguez. Ayan. Mikasha Migalab shout out. Ayan. Morning Miss Bulong from Mikasha Cuisine. Ayan. Thank you so much. Kumusta ka na Mikasha? Nasa work ka na lalabs. Ayan. MJ0112 vlog. Ayan. Tamsa host ganda. Ayan. Migalab shout out. Ang seryoso naman. Ang seryoso ko ba? Hindi naman Mikasha. Ayan. Seryoso ko ba? Ayan. Iniisip kasi kita kanina Mikasha. Sabi ko bakit kaya di ako binibisita ng Mikasha? Day off ko ngayon nagluluto ng breakfast. Wow, ayan. Ano breakfast mo Mikasha? Ano pritong itlog? Ayan. Na may tuyo. Ayan. Na may tuyo, sarap. Ayan, ALC, binikitan kita ng dalawa lalabs. Antonio Damia Vlogs, hello my friends. Ayan, thank you so much, Lul. Ayan.
Ayan, ayaw maniwala ni Mikasha, ayan. Baka mapasok ka ng kawali diyan, ayan. Yes, seryoso ako, eh, ayan. Antonio, Pilipinas. Harlet, nandyan ka pa ba, Harlet? Ayan. Baka ng bahay diyan. Harlet Lalabs. Mga lalabs, yung aking member dyan na si Party Music, palablab naman ako mga lalabs, ayan. Pinababa po siya ni Nightboot, ayan. Full pack na kapin, ayan. ALC, pabalikan yung mga dumikit sa'yo lalabs, nandyan ka pa ba? Maliit pa bahay ko, ayan. Ikaw isunod ko, Arlet, wait lang, ayan. Done playing your harang host, ayan. Salamat naman, Reno, sa iyong pa-play sa aking mga harang lalabs, ayan. Thank you so much, Reno Lalabs. Ayan, Eric. Ginagawa ng kanyang pamamahay si Eric, mga lalabs. Akit ako, Miss Bulong. Ayan. Hindi ngayon na ba? Akit ka ba ngayon? Ngayon na o hindi? Ay, may kasa. Ano, nakaluto ka na? Kakanta ka ba? Ano, may kasa? Akit ka? Ay, matawa kasi. Akit ako, Miss Bulong. Ayan. Mamaya. Akit ka dito sa bubungin. Yung ano, padero. Akit ka. Diretso dito sa kwarto, ayan. Huwag na kumanta maingay. Buang ka talaga, Rino, ayan. Hindi, magsabi ka lang ano, Mikasha, pagtapos ka ng magluto, ayan. Shirley Dan, ayan. Shirley, pabalikan si ano, ayan. ALC, pabalikan mo yung mga dumikit sa'yo, ha, ayan. Harlet, nandyan ka pa, Harlet. Si Rino, loko-loko to, eh. Huwag daw kumanta at maingay. Pwede uungol na lang, ayan. Ungol, ayun. Panoorin nyo yung mga video ni Rino at maraming umuungol doon, ayan. Ayan, ano, nandyan ka pa ba, Harlet? Nandyan na ba yung Harlet? Nandyan pa ba si Harlet? Ayan. Sige, ano, Mikasha. Mamaya ka dyan, ayan. Yan, MJ0112 vlog. Ayan, nagbaba ng kanyang pamumuhay. Reno Dan. Reno, pabalikan si MJ. Ayan. Andun si Harlet. Tumai pa. Harlet, tumai ka daw. Buang ka, Reno. Ayan. Mga lalabs, huwag nyo namang kalimutang tamsakan si Host. Ayan. Tumai ka ba, Harlet? Alam na alam ni Reno, eh. Ayan. Ang lakas ng kanyang pang-amoy. Try mong, Harlet, pumunta sa bahay ni Rino. Marami ka dun makikitang kakaiba. Laging nagre-recommend yung video niya sa akin, eh. Paiwan ng bakas para masukli, ayan. Harlet, nasuklan na kita ng main channel ko, ha, ayan. Salamat, host. Pilipinas atin to, watching in Tamsak. Ayan. Pilipinas, pabalikan mo na lang si MG, baka mapunta ka ng China dyan. Ayan, GM Vlog, mega love shout out na love. Share community, share community. Ayan.
Thank you so much GM sa iyong pa-share dyan. Ayan. Mamayang 8:30 AM Pinas time pag naka-live ka pa Miss Bulong. Wait, anong oras na ba yun? Hi MJ from Party Music. Ayan. Wala, baka mamaya out na ako nun Mikasha. Uy, ano? 8, 3, 4, 5, 7. Sana Mikasha, ayan. Di ka pa ba tapos magluto dyan? Ayan. Playing your harangos, ayan. Hi MJ from Party Music. Arlit dan na sa mukbang mo na prutas di masarap. Ayan. Hindi daw masarap. Buang. Ayan. Ayan, Antonio Damlao. Ayan, nagbawa ng kanyang pamamahay. Mga lalabs, ayan, palablab naman kay Party Music. Arlit ASMR, baka palang luto lang ako saglit. Ayan. Ayan, magbakas ka dyan, Harlit. Si Mikasha Kusin, ayan, nag-LS yan lalabs everyday. Ayan, si Rino, dikitan mo pero wala kasing alagad si Rino eh. Ayan, si Rino, si Madam Love Channel. Si Party Music, ayan, mga nag-LS yan mga lalabs. Madaming tao dyan kay Party Music, ayan, madaming tao. Kay Party Music, madaming dollar. Ayan. Ikitan mo yan mga lalabs. Ayan. Party Music, mega shout out from Mikasha Cuisine. Ayan. Pilipinas link. Ayan. Ayan, nagbuwa na ng link, Reno. Antonio nagbuwa ng kanyang bio. Bronchito Channel, mega love shout out. Party Music di Jackie Dan. Ayan. Ayan, Bronchito. Tama, dikitan mo yan. Si Party Music. Kung gusto mong maging rich, ayan. Pilipinas dan sa video mong good morning, ayan. Dan daw sa video mong good morning. Yan ng buhok mo. Ayan si Bronchito Channel. Kaya nauusog mo ko lalabs. May kwento ko sa inyo mga lalabs. Nung nakaraan, ang sabi ko nun, di ba lang LS ako nun, biglang sumama yung karamdam ko. Nausog ata ako ni Bronchito Channel eh. Hindi na ako nakakabalik. Balik-balik ako ng CR. Hindi ko na alam yung nararamdaman ko. Ayan. James GPJB, ayan. Mag-love shout out James, ayan. Sana all rich, ayan. Ayan, dikitan mo si Party Music if you want to become rich, ayan. James GPGP, ayan. Lablab naman sa nakapin, ayan. James GPGP po, nagbaba ng kanyang bahay, ayan. Merong ganon, ayan. From Bronchito Channel. Bronchito dan sa simbahan mo, ayan. Ako pa sinisisi. Alam nyo yun mga lalabs. Balik ko galing CR, pabalik-balik ako. Umama talaga yung pakiramdam ko. Nagpaalam na tuloy ako na mag-out na. Hindi na ako makaupo ng maayos eh. Panay ako alis-alis. Vamos from Antonio. Ayan. Ayan, Reyno upo sa dance po dati. Ayan, from Bronchito. Ayan. Vamos from Antonio. Ayan. And 14 million in downs, may love shout out. Ayan. $14 million in the house. Thank you so much. Nagkito prayer meeting tayo nila, oh. Ayan, from Rain Opos. Huh?
Ganda pa rin ng kilay, ayan. I-speak in Portuguese, ayan. Mika siya, ayan. Portuguese, ayan. Ayan, thank you so much, Bronquito. Yan, Belly's Adventure, mega love shoutout lalabs. Ayan, host 31, tamsak. Ayan. Salamat na love sa patamsak. Thank you so much. Harlet, magbasa ka sa comment section mo. Ayan. Ayan, Harlet. Balikan mo yung mga dumikit sa'yo, lalabs. Harlet. Magbasa ka daw. Ayan. Ayan, balikan mo si Rino. Harlet. Ayan, palablab naman ang kaibikulan ng Uragon mga lalab. Patamsak. Ayan. Ayan, love channel po. Binababa po ni Ailinski Vlog. Ayan. Belly's Adventure. Ayan, Irene Blue nagbaba ng kanyang bahay. Punta tayo kay dan na kayo kay Harlet. Punta tayo kay Rodriguez. Ayan. Nandyan pa ba siya? Yung yun, ibang lahi yan siya sana. MJ, nandyan ka pa ba, MJ? Irene Old Friend, salamat. Ayan. Billy OTW, ayan. Thank you so much. Nasaan na ba siya? Si Rodriguez. Ayan. Makita yung bahay niya. Wala na siya. Rino Tamzak po all dikit. Ayan. Irene Rodriguez, you still there? Ayan. Irene, ayan. Irene Rodriguez ba yun? Shirley pala. Irene Rodriguez. Ayan, Shirley. Punta tayo kay Shirley. Shirley Rodriguez. Ayan. Is there? I'm still here. Ayan, mga last palablab naman sa nakapin. Ayan. Kay Shirley. Ayan. Taga Brazil siya mga lalabs. Taga Brazil. Ayan. Brazilian lady. Ayan. You have a big mansion, Shirley. I will give you 2 banana, okay? Ayan. Yan yung upload from Love Channel. Mga lalas palablab ako kay Madam Love Channel. Ayan. Yan, Antonio po nagbuba ng kanyang bahay.
Kasi Madam Love Channel, oy. Tatamsakan muna natin yung kanyang bagong uploads. DJ John Ray Remix. Kachupuy, ayan. Palablab ng kapin mga lalas, palablab. Ayan. One Day TV din from Bronquito, ayan. Yung Madam Love Channel, pabalikan na lang si Bronquito Channel, ayan. Thank you so much, Bell's Adventure Channel, ayan. Bronquito Channel, dan, ayan. Thank you so much. Dan Night Boot Pasukli, ayan. Sino sa Night Boot yung sinuklian mo lalabs? Harlet, ayan. Bigla love shout out, ayan. Pasilip po at pabakasukli, ayan, agad. Kasawsaw. Yan Love Channel dan support from Belly's Adventures. Ay. Thank you so much. Sunod natin si ano. Mikasha, nandyan ka pa ba, Mikasha? Nandyan pa ba si MJ? Ayan. MJ, nandyan ka pa ba, MJ? MJ, si Rino nandyan. Balong, nandyan ka pa ba, Balong? Ayan. Ayan ka na naman, host. Kasawsaw TV po ang sagwa ng kasawsaw. Kasawsaw. Agatin kita pala. Ayan. Ba't kasi kasawsaw yung nilagay mo doon sa pangalan mo? Ayan. Ayan, Mikasha Kusin mga lalabs. Malit pa yung mga bahay nyo. Dikitan nyo yan si Mikasha. Ayan. Nag-i-ilis yan mga lalabs. Everyday. Nandito ko sa gilid, Miss Bulong. Ayan. Makagat ka dyan ng ano. Ng langgam. Mikasha, nasa gilid ka. Ayan. Yan, Dragon Gaming. New video from Dragon Gaming. Ayan. Mga lalabdan na ba kayo sa nakapin? Ayan. Ano tayo kay Mikasha? Mikasha, baba mo yung ano mo. Mikasha, baba. Ayan. Ayan, Bell's Adventures ng ba ng kanyang bahay. Ayan. New video from Dragon Gaming. Irene Blue Dan. Ayan, from Bronquito Channel. Ayan. Mga lalabs, ayan. Yung aking member na si Bia po, ayan. Palablab naman ako mga lalabs. Binababa po ni Nightbot. Ayan. Thank you so much. Bell's Adventure Channel, ang ba ng kanyang bahay. Dan na host, ayan. Kanino ka dan lalabs? Kay Love Channel, ayan. Para po kahit anong pwede kong gawin. Wag lang makisawsaw sa ibahi. From kagatin kita, ayan. Silip po at pabakas, ay kasawsaw. Na nakapindan na, ayan, from Bell's Adventure. Kasawsaw, ayan, ay kasawsaw. Kagatin kita, ayan. Ay harang, ayan.
Yunaski po, ayan. Binababa po ni Nightbot. Palablab naman ako mga lalab sa aking mga member. Eh. Mikasha, nasaan na yung ano mo? Love channel dan may bakas po ako pabalik from kagatin kita. Ayan. Kasaw-saw ay. Yung ako nakadikit ako sa'yo, kasaw-saw. Love channel dan. Ayan. Yung main channel, tingnan ko nga. Reggie Flores Remix. Na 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 na. Juliet's channel, mega love shout out Juliet's. Juliet's channel, hi, ayan. Kumusta ka na Juliet's lalabs? How are you Juliet's? Ayan. Ayan Juliet's, meron ka na pong jacket lalabs. Pwede ka na magba ng yung ano, ng pamamahay, ayan. Mikasha, oy. Nasaan na si Mikasha? Ayun yung magbaba ng kanyang ano, bahay. Chito, nandyan ka pa. Eric Migalab shout out Eric. Ay. Eric Garcia Migalab shout out. Hello. Ayan. Hello lalabs. Reno, nandyan ka pa ba? Si Reno. Agatin kita dan, ayan, from Harlet SAMR, ayan. Salamat po ma'am from Juliet. Nandyan ka pa ba ano, Bronchito, ayan. Bronchito, nandyan ka pa ba, Bronchito? Bronchito, nandyan ka pa, ayan. Bala ka dyan, Bronchito. Ayan, Eric Garcia. Tayo si Bellis Adventure, balikan na lang. Ayan, Ebis Mamalinta po. Ayan, nagbaba ng kanyang bahay. Pinababa po siya ni Nightbot. Ayan. Ayan, thank you so much. Health Channel Usamin Tube. Ayan. Galab shout out. Ayan, thank you so much. Usamin Tube. Thank you so much, Help Channel. Dami nating super chatter ngayong araw. Ano talaga ng panalangin ko ang lakas. Lakas ng panalangin ko mga lalabs. Alam nyo ba yan kanina bago ako nagbukas ng LS ko? Bago ako nagbukas ng computer, ang sabi ko kanina, sana may mga magpalipad ngayong araw. Ayan, dami nagpapalipad ngayon. Pang ano na to, pang 4. Yan, Help Channel. Drop your link lalabs. Help Channel. Usamin Tube. Eric Garcia Dan. Hi everybody. Ayan, from Kylie. Eric Garcia dan from Jolet's channel. Ayan. Health Channel. Where are you now? Health Channel. Ayan. Samsakos from Nurse Anton. Ayan. Health Channel. This is your main channel.
You don't have video, ah. Help channel o sa amin tube. Ayan. No videos. This one your new channel. Help channel. Help channel o sa amin tube. Ayan. Wala pa siyang video mga lalabs. Ayan. Ikuha natin yung kanyang link. Wait lang. Sonic Wave Disco Mobile. Dun, dun, dun. Hmm. Be my lady of the night. Ayan, Bronchito channel po. Nakapin mga lalas. Bronchito. Samin tube. Ito nga yung usamin. Phyllis Adventure Dan. Ayan, malaki pala yung bahay ni Usamin Tube. I will connect to you Usamin na. Ayan. Sonic Wave Disco Mobile. You have a big mansion. I connect your main channel, ah. Usamin Tube. Zamora Remix. Masbate Remix. Usamin Tube. Ayan, mga lalagdan kayo sa nakapin. Ayan. Punta tayo sa ating super chatter. Ayan. Tonight. Mga dalas malablab naman ako sa aking super chatter. Nakapin po. Ayan. Kylie Kripner dan from Julit's channel. Ayan. Thank you so much mga lalabs. Magisayaw, magiataw kay DJ Rams. Guwapo. Ayan mga lalabs, palablab naman ako sa nakapin. Ayan. Kay Usamin Tube. Ayan.
Thank you. I'm trying really hard to get people. Ayan. Ayan, thank you so much everyone. Sa amin tube dan. Ayan, from Jolit's channel. Ayan. Magbakas ka dyan lalab sa dulo ng yung message. Lagyan mo ng aking pangalan. Ayan. Malaki ng kanyang bahay. Yan o sa amin tube. Jolit's channel. Ayan, tingnan ko yung bahay ni Jolit's. Dikit ba ako sa'yo, lalabs? Bahay ni Jolit's. Peter Mandaldan full pack. Ayan, from Eric Garcia. Ayan. Ayan, Billy's Adventure dan from Jolit's channel. Ayan. Billy's Adventure, pabalikan na lang po si Jolit. Ayan po, Ibs Mawaling Tapo, binababa po ni Nightbot. Palablab naman ako mga lalabs. I love you from Kylie. Ayan. Eric Garcia, mega love shoutout lalabs. Lang ako masakit sa likod. DJ Edwin on the mix. Do it. Here we go again. Our street, many sound system. BG oh, sayang, thank you lalab sa yung pa BG dyan. Yo, give me something to dance to. Here we go again. Na kayo sa nakapin mga lalabs. Ayan, kay Usamin Tube.
in Jolet's channel. DJ Arjun on the mix. Do it. Here we go again. Yung video from Dragon Gaming mga lalabs. DJ Arjun on the mix. Do it. Here we go again. DJ Arjun on the mix. This is the mix of Carles Mix Club DJs. This is Team Destruction. Kagatin kita pasilip po at pabakas. Sukli agad from kagatin kita. Ayan. Ayan, Jolet's channel po. Nagmama ng kanyang pamamahay. I wish in USA, Migalab shout out 39, alright. Ayan. I wish in USA. Ayan, may jacket ka na po. Thank you po sa pagbisita sa aking bahay. I wish in USA. O to all. Ayan. This is Team Destruction, powered by Carles Mix Club DJs. Jolet's channel dan po sa bahay mo. Daming tubig pabalik. Ayan. Ang kagatin kita. Patamsak naman ako kay Bicula ng Uragon mga lalabs. Yung, ayan, yung aking bagong uploads. This is the mix of Carles Mix Club DJs. And gumuhit na siya si Usami at Usamin Tube. Basta Team Destruction. Gumuhit na siya mga lalabs. Yan ba yung bahay ni Katin?
Anong bahay ni Kagatin, ayan. Anong sabi niya, host, anong gamit mong app sa live mo, ayan. Ano yan, Lalaws? Live stream. Streamlabs Obs. Streamlab Obs po yung gamit ko, ayan. Isulat ko ha, ayan. Yan, Kagatin kita, Streamlab Obs, ayan. Yan ang gamit ko. Kung gusto nyo gumamit yan, ano lang, mag-download kayo niyan, ayan. May pipil-apan doon. I connected to the link, ayan. Yan, 7 million in the house, mga love, shout out. Nakamute ba ako? Ikaw, host. Ayan. Iwan, hindi man ako nakamute. Tingnan ko nga. Ay, hindi man ako nakamute. Ayan. Ayan, naririnig ko yung sarili ko. Ilma Abayon, tamsak. Ayan. May na yung boses ko, ano? I wish in USA, ayan. Oops din ako kaya lang green screen, ayan. Green screen. Kagatin kita. Kalimbang ko nga to. So kung makita yung Streamlabs mo, ayan. Si kasaw-saw, oy. Kasaw-saw, okay. Mahina nga, ayan. From Ilma Abayon, ayan. Harang, ayan. Wala pa ding sounds. Wala. Tamsakdan, Ma'am Ailinski. Mga lalas, wala akong sound. Minsan kasi nagluluko eh. Nagluluko yung aking ano? Ayan, meron na ba? Ayan, mga lalas, meron na ba akong sounds? Naririnig nyo na ako, ayan. Ang lakas ng sound ko ng microphone ko. Masaksak headphone ko. Masaksak ka ha. Sorry host, ayan. Tira na atayan, madam, ayan. Yan si ano. Kaya pala yan. Patamsak po from Elma. Ayan. Palablab yun ang kapin mga lalab si Kagatin. Ayan. Gatin. Itamsakan natin yan, Elma. Wait lang ha. Ayan. Kung pwede lang sabay-sabayin ko na kayong iipin eh. Ayan. Minsan na kakaano eh. Ayan. Can you drop my link please? Oh no. Ayan. And maraming salamat po. I wish in USA. Ayan. Salamat po, madam.
Ayan, kasawsaw. Okay, Kylie, I will drop your link, okay? Wait, 1 minute. Ayan, Kylie, I drop your link. Ayan. Amsel, mega love shoutout po, Amsel. Ayan. Alma Bayon dan sa premiere mo, salamat. Ayan, Alma, wait lang, ikaw sunod yung kay Kagatina. Ayan. Gusto ko lang tong kalimbangin si si Kagatin. Gusto kong makita yung green screen mo. Ayan. Thank you, my friend. I know, I can know. Ayan. Count on you. Ayan. SSC TV, mega love shout out. SSC, ayan. Elma Bayon dan from Julits, ayan. Katamsak, sige, wait lang, Elma. Ayan. Ayan, kalimbangin ko to kasawsaw. Ayan. Ayan, kinalimbang ko yung bahay mo para puntahan ko yung LS mo. Ayan. Punta tayo kay Elma. Ayan. Para matamsakan yung kanyang bahay. Kanyang premiere. Ako nga, wala pa akong premiere na nagagawa. Wala pa akong time mga lalabs kasi. Ayun po sa Dan from Julit's channel. Ayan. I wish in USA. Ayan. Nagawa po ng kanyang bahay. Ayun na pabalikan si Julit's. Dan po sa'yo. Ayan. Tamsakan natin yung nakapin mga lalabs. Tamsakan. Ayan. Yan, patamsak na ng kay Bicula ng Oragon mga lalabs yung aking bagong uploads. Ay. I wish USA dan. Ayan. Ayan, Madam, I wish USA dan po sa'yo si Alma. Papalikan na lang po. Ayan. Alma Abayon. Ayan. Tonight with Teach Elms. Ay. Pasili po at pabatas. Ay. Yan, napagod na yung aking music kuminto. Nagpahinga siya mga lalabs. Ayan, Elma Abayon. Dati tayong dikit mga lalabs. Ayan, lalabs. Thanks for watching. A like would be appreciated. Yan, tamsak na ako sa'yo, Elma. Ayan. Get to subscribe. Dati tayong dikit lalabs. Ayan, Akrima. Dan sa nakapin from Akrima. Ayan. Ayan, Elma Abayon. Pabalikan na lang si Akrima lalabs. Ayan. Dan sa'yo, si Akrima. Daming talong ni Reno, oh. Dami yung dalang talong. Yan, Akrima, dating dikit from Elma Abayon. Ayan. Elma, salamat po. Yan, ASSC TV channel. Dan to you connect my channel. Ayan. Reno po nagawa ng kanyang pamamahay. Reno, ayan.
Yan, Elma, idikit ko to sa'yo. Ayan, oh. Idikit ko to sa'yo. Ang laki pala ng bahay mo. Sana all. Ayan. Yan, kalimbang ko nga to. Madam Elma, ayan. Yung channel mo yan. Ayan. Inalimbang kita. Tamsak harang from it with Kathleen. Ayan. Rino dating dikit tamsak na lang from Elma. Ayan. Kaya lang host, BG lang prepare dinner. Ayan. Sige lang po, thank you so much po sa iyong pabiji-biji. Ayan. Ayan, pasilip at pabakas po. Ayan, from kagatin kita. Sana all malaki at mapula. Ayan. Alin Rino yung malaki at mapula? SSCTV, please connect my channel from kagatin kita. Ayan. Eric Garcia. Mga nalabdan na ba kayo sa nakapin? Ayan. Kung na tayo gusto mo bang ipin Reno? Hindi mo naman kasi nagpapapin eh. Biyahe tamsak. Ayan. Mega love shoutout biyahe. Ayan. Ayan, biyahe, may jacket ka na, biyahe. Ayan. Kasi pag ganitong oras, ano eh. Pag ganong usapan, mabilis yos. Umbot ka talaga Rino. Ayan. Hahaha, talong. Ayan. Sige, pin mo ko kahit tamsak lang okay na ako eh. Umawa, tinawanan ka tuloy Rino. Yan na ba kayo kay ano, Elma? Ayan. Tayo kay Rino. Padikit po please. Ayan. Sige, tamsakan ko yung Rino. Ayan, wait lang. Kailangan itlog ko mapula. Kailan ba naging pula ang itlog ko? Wala ka talaga Rino yan. Ang daming nakakabasa. Yung itlog mo Rino, ano, ugok na. I wish in USA, nandyan ka po madam. Ayan. Galing pala ni Rinong kumanta. Ayan. O, salamat. Ay, walang ano man lalang. Tamsak po. Ayan. From Elma. Yan, 3 minutes lang to Rino. Pinapanood ko ha. Ayan. Rino Pusa. Ang galing palang kumanta ni Rino ah. Nag-i-echo siya kasi nasa loob ng banyo ata to eh. O, salamat. Ayan. Walang ano man lalaws. Sabi niya, kung alam mo lang, kumanta ako sa loob ng CR ng trabaho ko habang nagmap.
Loko-loko talaga 'to si Reno. Sabi ko na nga ba nasa CR 'to, eh. Galing mo pala rin nung kumanta, ayan. Dami mong talent. Ayan, Reno Full Watch. Padikit from biyahe, ayan. Ito with Kathleen Lalabs, nandyan ka pa. Ay. Pinatong ko yung isang pipi ko sa lagayan ng tissue. Ayun, may content na. Yung isang sipi pinatugtog, ayan. Tawa talaga to si Reno, eh. Yung karapatan natin, Miguel, ang shout out. Arthur Saban, Miguel, shout out. Harang, ayan. Salamat sa paharang, Lalabs. Monica na Arthur. Sabi nga nung manager ko, ba't dami kong sipi? Sabi ko, gagawa ako ng iskandal sa CR. Patay tayo dyan. It with Kathleen na yun. Loko-loko ka talaga, Reno, eh. Laban niya, Sunita Miguel, shout out. Ayan. You have no jacket. Ayan. And Lobinia Sunita, thank you for coming. Nating dikit tamsak lang. Ayan, no? From Arthur. Sabi ko mag-lusiko. Gago. Talaga to si Reno, ay. Kumusta ka na? Okay lang, Lalabs. Ikaw, kumusta ka na ba? Na-monetize ka na, Arthur? Yan, Eric Garcia, naguba ng kanyang bahay. Patamsak ako sa nakapin, patamsak, ay. Julits, nandyan ka pa, Julits.
Wala pa, ayan. Yan na ba WH mo ano sa Arthur? Hindi ka pa rin pala monetize. Alam mo si Nilmar, hindi siya pumunta ngayon. Lagi ko siyang piniplay. Ayan, na-monetize na siya, lalabs. Ano na siya? Naka-apply na siya nung nakaraang araw. Monetize ka rin yan, Arthur. Kunting tiyaga lang. Ayan. Jolits. Nakapin po si Jolits. Body Jolits. Ayan. Done playing your harangay host. Ayan. Salamat. Ayan, Rino po nagbaba ng kanyang bahay. Ayan. Okay lang sis, may awa ang Diyos. Ayan. Hola, lambs. Kunting ano lang, tiis. Ay. May tiyaga, may nilaga. Ayan. Connected to the link, Jolit's channel. Ayan. Saban. Yan mga lalabs, mag-ano na lang ako. 9 minutes na lang mag-out na ako. Ayan. Mga lalabs, ako'y may pasok pa maya-maya. Ayan. Maga yung pasok ko ngayon. 11 yung aking pasok. Yan Arthur, tingin ko sa parang lalabs. Bili kita Arthur mamaya pagkatapos ng aking LS. It with Kathleen, ayan. May nakita akong nag-LS na pasukan ko 2 beses taga dyan. Grabe yung LS niya, lahat viral. Ano ata sinasabi mo eh? Ano yung viral niya? Rino, pinapakita yung lahat ng katawan. Pinapakita ba yung hita? May kilala din ako Rino, ayoko nang sabihin. Ayan. Ano siya, pag nag-LA siya, pinapakita niya yung 84K na siya host. Ayan. Wala, ang laki. Kaya siguro malaki na yung kanyang banana Rino kasi ano,
yung nakabuka ka siya host. Kaya marami siyang ano, viewers. Ayoko naman nung ganun, oy. Hindi ka na irerespeto. Parang binibinta mo na yung ano. Tuwang-tuwa ka naman, Reno. Binabalik-balikan mo, ayan. Lang itim yung panty niya. Ano ata yun eh. Hindi ba si ano, si ka-hotdog? Si ka-hotdog ata yung sinasabi mo, Reno eh. Nasa Dubai yun. Alain ako, ayan. Tama ba, Reno, si ka-hotdog? Arthur Saban, ayan. Hindi ba iba yun? Ayan. Kasi si ka-hotdog, ayan. Ano yun siya? Ganun din siya eh. Ayan. Marami siyang mga viewers. And Mary Rose Nation, Madam, ako po yung mag-out na, Madam Mary Rose. Salamat po sa iyong patamsak. Ay. Bagong upload kaibigan, ayan. Tingnan natin yan. Pilipinas. Yan, bagong upload daw, ayan. Harang Pamor. Sabi niya minsan nagpanty challenge siya, nagbihis sa harap ng camera. O pumartulog na pa ako maya-maya kasi Madam Mary Rose. Uy, may pasok. Medyo maaga yung pasok ko mamaya. 11, ayan. Umaglit lang ako nag-LS, ayan. Ayan, laban niya Sunita nagbuha ng kanyang bahay. Minsan nagpanty challenge siya. Iba rin, marami siyang viewers. Kasi pinapakita niya yung kanyang kanyang katawan, ayan. Kamsakan ko lang to si Pilipinas, ako yung mag-out na. Ayan. Ayan, nasa bahay mo ako Pilipinas. Ayan. Nasa 7-Eleven ka, ayan. Three minutes lang pala to, ayan. Yan mga lalas, ako'y mag-out na, ayan. 2 minutes na lang po. Ako'y may pasok pa mamaya. Inshallah lang pag ako'y nakauwi na ng Pilipinas, ayan. Para tayo mag-LS. Mawi.
Ayan mga lalabs, maraming salamat sa inyong lahat dyan, sa inyong mga suporta. Rino, ayan, thank you. Arthur, thank you lalabs. Play kita Arthur ayan. Pilipinas, thank you so much Madam Mary Rose Nasham, ayan. Lavanya Sunita, please come back tomorrow lalabs. Now I will go, ayan. I will finish my LS now. Thank you so much everyone. Rino, salamat Rino, ayan. Eric Garcia, thank you so much lalabs. See you tomorrow everyone. Bye bye. Ayan.